Next time to na lang siguro. Next time na lang. Next time na lang. Kadwak ni Shin. Kadwak ni Shin, nagpa-share kami. Si Kaman Garod, no kayat mo? Ayaw gumana ng camera ko. Yan, recording na. Gustong sumama ni Papa. Masisira yung itinerary. Hawakan mo nga. Masisira yung itinerary natin. Kaya mo ba ilagay ito? Dapat yung mga ganitong motor aabot yan ng 60 degrees. Pakita mo, Mark. Bago purpurin. Ito nasa ano pa lang. Yan o, 54 degrees na. Malapit-lapit na yan. Mamaya ko na ipapakita kung anong motor to. Kasi madilim pa naman. Bale, yung pasyal namin ni Mami ngayon, medyo mahabang biyahe. Baguio papuntang Alaminos, Pangasinan. Yung home of the 100 Islands. Yun yung target namin puntahan. Medyo bulahaw itong motor na to. Nagising bigla si Papa nung pagkaandar ko kanina eh. Biglang gustong sumama. Problema ko ngayon, wala akong gloves. Biglaan din kasi to ride na to. Tsaks, nagpa-fog naman to. Nagpa-fog siya kapag humihinga ako. Nagpa-fog yung glasses ko kapag humihinga ako. Pero matatanggal din kaya? Hindi. Magpa-fog yan eh. Kasi yung hininga mo umaakyan. Hindi ako makakakita din. Yung purpose ko nga kung bakit ko to isusuot eh ano eh. Hindi ako nag-glasses, nag-contact lens lang ako. Hindi, kasi may mga insekto. Pati ito nagpapag... Parang hindi ko na sana tayo. Pero kapag umaandar, hindi yan nag-contact. Ito? Ito. Oh, sige, gano'n na lang muna. Yan, pwede nang burburin to. 69 degrees na. Sarap ng inline 4 pare. Tulungan ko lang muna si Mami. Tingnan ko, tingnan ko. Sobra. Dapat lalabas yung dito mo. Ganyan? Oo, ganyan muna. Oops. Baka yung ulo ko. Sarap. Tapos ayusin mo na lang. Ito medyo bumaba. Ayusin mo yan. Para komportable ka pa rin. Ayusin mo para komportable. Sige, subukan mo sumakay. Mami, ganito palagi para hindi natin matumba tong motor. Kasi hindi ko pa kabisado masyado. Hindi ka sasakay kapag hindi nakastand. No? Kapag nakastand na, tsaka ka sasakay. Doon ka sa kabila. Sige, try mo sumakay. Oo. Actually, mas mababa to kaysa yung KTM natin dati. Oo. Tapos subukan mong ibaba yung bag mo para hindi mo binubuhat. Wala din lang. Ay, meron pa. Kasi sasakit yung likod mo dyan. Paluwagan mo para nakaupo pa rin siya. Oo, subukan mo. Okay na? Oo, ganyan yung style natin. Ganyan. Sige, baba ka muna. Atras muna ako. Gusto mag-joyride ni Papa, di sige, pagbigyan natin. Tama-tama yung kurba ng camera natin, oh. Seryoso, wala kaming gloves. Mangingitim yung kamay ko dito. Ano sabi ni Papa? Traction control 2, sabi niya. Dagdagan natin.
Sa 3 muna. Basta yung daan, mulan kasi kagabi. So, papansinin nyo yung kalsada yan. No? Tapos power, naka-full. Wag mo na tayong mag-full power. Low na lang muna. Ito yung kagandahan ni 25R mga pare. Mamaya ko na kayo itutour dito sa bike. Madilim pa naman, hindi ma-appreciate masyado. Sakay ka na. Oh, game. Game. Ramdam ko kaagad yung bigat mo, mami ah. Ramdam ko kaagad yung bigat mo. Subukan natin dumaan sa Kainan Road. Sarap! Ito yung madulas na parte, yung bakal dudulas-dulas ako kagabi. Habulin natin yung sniper. Papainit muna tayo ng gulong. Ha? Canon. Magki-Canon Road tayo. Screamer pare. Mamaya pag nasa baba na tayo, subukan natin i-high yung power niya. Puro downhill din naman kasi mamaya pag nasa Canon na. Tapos pinag-aaralan ko pa lang tong motor na to. Grabe, tingnan yung pag doon sa town, no? Lobat na pala yung Hero 8 ko mga pare. 40 minutes yung isang battery niya. Maaraw na. Time check tayo. 5:51. Lion's Head pa lang tayo. Ito, sobrang tarik niya. Lion's Head mga trupa. May falls dun eh, oh. So far buhay pa yung Hero 10. Si Hero 8 patay na. Sing. Dito na yung maraming slide. Wala kami intercom ni mami, hindi kami masyado nagkakarinigan. Tapos ganitong motor pa. Dito na yung slide dati. Pero naayos na nila. Nung bagyo, na slide to.
Dito nagtala ng Meron? Pero kukunti. Hindi na ako nakapag-flip ng stingay. Diyan sa banda dyan, nandyan yung ginagawa nilang tunnel dito. Parang sa tunnel ng Marcos Highway. Si Papa naka-adventure bike. Ano yung motor ni Papa? Ang tibay nung battery ng Hero 10, no? kaloban. Oo, itong Hero 8 na lowbat na. Ay, Hero 10. Hero 12 pala. Go, go, go! Huwag ka magulo. Ito na yung tunnel, mga trupa. Daming bakal. Purong-purong mga bakal. Hawak! Bang! Gulat ako. Nag-chill ride ako eh. Shout out. Yun o, gasolina, no? Hindi man, gasolinaan. Papagas daw saglit si Papa. Magpapagas daw siya saglit. Baba ka muna pa mag-stretching ka. Ako din, mag-stretching saglit. Oh. Oh. Damit namin, powered by When Lifestyle. Diba? Oh. Naging couple dress na namin yung long sleeve ni When Lifestyle. Next time, baka naman. Bridal Falls, mga pare, come on. Diyan kami nag-prenup ni Mami dati. Babasa tayo. Yeehaw! May falls sa kalsada. Dyan, main road MacArthur na. Kapag diretso tayo dito, central ng Pangasinan. Dito naman, Tagupan, coastal area. Dito tayo, papuntang Alaminos. Papuntang Bulinaw, dito din. San Fabian, yan.
Palitan lang natin yung low power ng high power. Full pala. F, it's either F or L pala. Try natin yung F. Tapos bawasan natin yung traction. Hindi naman nabasa. So kahit 1 lang. Dito 102 degrees. Alas 7 na. At papasok pa lang tayo ng San Fabian. 2 taon kaming hindi nagmomotor ni Mami na magkasama, na magkaangkas. Yung last na motor namin, RC. Nakabenta na namin nung kinuha namin si Montero. Uy. Ay, wow. Ibang iba kapag full power at saka traction 1, hindi napipigilan yung ikot ng gulong. Magkasinan. Dito naiitim yung mga kamay ko. Biglang ride, hindi kami nakapaghanda ni Mami. Wala kaming gloves. Kung hindi ko pinagbigyan yung biyahe na to ngayon, it's either now or magtatagal pa ulit. Kaya bago mag-start yung pasukan, actually ano ngayon, linggo, bukas, Lunes, start na ng pasukan ngayong August, first semester. Kahit isang araw lang na biyahe namin ni Mami, pag-relax man lang kami, nang hindi na i-stress dun sa klase niya.
Sa review niya pala. Kasi reviewing na lang siya. Pasyal muna kami. Kahit pa paano may mga mangilan-ngilan naman na akong alam na spot na pwede kong ipakita din sa inyo. Pwede nyo rin puntahan. Dito sa may Alaminos, hindi lang dun sa may 100 Islands yung pwedeng puntahan. Meron din kaming ipapakita yung The Blessed Purple Bamboo Beach Resort. May dalawa silang mahabang slide. Yung isa para sa malalim, yung isa para sa mababaw. Yung bata nakatingin dito. Nasa harap nung slide mirror. Tayo dito, shortcut. Kaya masyadong titingin, kuya. Tingin ka sa harap. Makakaluwag-luwag na ulit tayo ng kalsada sa may bandang Labrador na. Labrador, Suwal, ganyan. Ay, may time pala na traffic din sa may Suwal. Pero yung pabalik, hindi ko lang sigurado kung may traffic pag papunta. Ito Lingayen, Alaminos, Bulinaw. Pero actually ito Lingayen, Labrador, Suwal pa. Tapos Alaminos. Ito yung bypass ng Dagupan. Shortcut. Para hindi na tayo dadaan sa may sentro ng Dagupan. Mas traffic na naman doon. Sentro. Ito bypass. Dito sa part na to, kung hindi tayo dumaan sa bypass, dyan tayo manggagaling papunta doon. Pero since nag-bypass tayo, shortcut, dito na yung labas natin. Ayan na. Lingayen, Alaminos, tapos Bulinaw. Hanggang sa may Alaminos na tayo. Natutuwa kayo so pag may nagpapabomba. Natutuwa ka. Ang bigat. Ang bigat ng takbo. Sabi ko sa'yo, ligpas ng Kubilanja. Yun yung Kubilanja Kain muna kami dito. Mainit ba? Ako lang. Medyo. Pero ayaw na magpangit. Hindi mainit yung kakal. Mga kakakit. Marap yung katintaan pa rin. Kapag nangunguruin mga tayo? Amot. Tatalamot. Yung medyo ako bertikan. Hindi niya ngayon, ang berangkada nga rin. Hindi ka nang umur. Mababot 10,000 RPM. 10,000 na, 10,000. Kaya nga sabi ko, patay mo rin, huwag kang magburbur baka magburbur ka. Di ba ang dami natin na dami? Nakadumot kayo, may baga bingag. Uwan ka. Kapag magda-downshift ka kasi parang magbuburbog siya pero hindi siya nagbuburbog. Okay. Siyempre, di ba, Dia polis ko din yan, sampagan. Diba? turo ka niya. Papabayin ka para hindi mo para diretso Takla ba nila, sampag na. Okay lang yun, sakma. Magkano nakain natin? Magkano kinain natin? 230 kasama na yun. Rodji, cellphone mo selfie ka.
Almost na. Tara, picture taker tayo. Picture taker sila. Tapos dadagdag tayo siyempre. Dapat kita yung motor. Yan. Picture taker para may remember. Sige Mem, baba ka muna. Sarap. Hindi, okay lang. Okay lang nakaganyan. Ako pangit yung helmet ko eh. Ba't ikaw maganda helmet mo?